Nakapikit lamang ako habang nakayakap siya na mahigpit. I suddenly imagined that I'm hugging my mom. Tears fell down from my eyes. Sabik na sabik talaga ako sa kanila. Sweetie, are you okay? Napamulat ako at agad bumitaw sa yakap. Sandali akong tumalikod at agad tiningaw ang mga luha. I am being emotional kapag may umayakap sa akin. Pakiramdam ko kasi sa wakas may kakampi na ako. I'm sorry po. Sad ko nang humarap sa kanila. I felt Martin's stare at na ako sa kanya. He is staring at me intently. Okay ka lang? Tanong niya. Agad naman akong tumango. I am Jovi, Martin's mother. Call me tita but better if mommy. Masayang pagpapakilala ng ina niya. Numiti ako at saka tinanggap ang kamay niya. I'm Helena Maripo. Saad ko. Ay nako, you don't need to introduce yourself. Sa kwento pa lang anak ko, to... I looked at them weirdly. Nung takpan ni Martin ang bibig ni Tita Jovi. Mom, namumulang sigaw niya. Napangiti ako habang tinititigan sila. They seem to be very close to each other. I wish me and my mom will be like them someday. Pati sila daddy, kuya, and sila ate. Natanggal na ni Tita Juvie ang parad ni Martin sa bibig niya. She giggled pero sinamaan siya ng tingin ni Martin. She act like she zip her lips sa katumikim. Napangiti ako. mangha sa pagiging sobrang lapit nila sa isa't isa. They have a good relationship. Binata na talagang anak ko. Oo na, hindi na. Natatawang saan niya nung akmang tatakpan muli ni Martin ang bebeg niya. Tinaasan ko ng kilay si Martin, pero agad siyang umiwas ang tingin and pinched the bridge of my nose. Namumula rin ang dalawa niyang tenga. Wow, the silent, mysterious, and dangerous aura of him is gone. Pasok na kayo sa loob. Papahanda kayo ng makakain. Ani tita Juvie, saka ako papasok. Ang una ko napansin sa kanila, they are simple kahit mayaman sila napakasimple pa rin lang kumilos, manamit at makisalamuha. Unlike others na parang ma-intimidate ka, postura pa lang. Mas akong humanga sa pagpasok sa loob. Sa amin, the designs are classy and elegant but here it's lively. Yun bang ang saya ng aura? Colorful ang mga kagamitan at para nakakahawa yung vibes. Ang ganda ng manso ninyo, saad ko. Martin who's beside me just shrugged his shoulder. Tsaka naglakad papunta sa sofa at umupo. Sumunod ako at saka umupo na medyo malayo sa kanya. Di naman kami close eh. Ngayon nga lang kami nagkalapit. Baka nga sakala niya nalaman na may Helena Marie Alcantara nung i-pair kami ni sir. Diyan ka lang, I'll go upstairs. Kukunin ko ang laptop ko. Ano niya? Teka, meron ka pa bang ba laptop? Tanong ko. Kumunot ang noon niya at saka tumango. Pwede pa hiram, nakalimutan ko kasi. Sad ko. Tumango siya, saka naglakad pa paalis. I forgot to bring my laptop. Dapat pala, dinila ko. So stupid of me. Dumating si Tita Jovi na may dalang tray. Merong isang pichelang juice, dalawang blaso, and slices of red velvet cake. Dinilaan ko ang labi ko habang nakatitig sa red velvet cake. Favorite ko yon. Favorite mo to, di ba? nakangiti yung tanong ni Tita Jovi. Tumango ako bilang sagot and smirk crap on her lips. Ngiting paborito na niya ni Martin. Sige, take your time to do your research. Marte palang password ng wifi. Tita Janica informed me while a big smile plastered on her lips. Hinalikan naman niya ang pisikot sa kaumalis. May asikas huwin daw siya sa butik niya. Napangiti ako dahil sa sobrang close agad niya sa akin kahit kakakilala lang namin. It's weird but I like it. Favorite din pala ni Martin ang red velvet cake. Tinampot ko ang isang platito at saka naglagay na isang slice ng cake. Kumain ako habang naghihintay kay Martin. After a few minutes, bumaba na siya bit-bit ang dalawang laptop. Maroon and blue ang kulay. Akin yung maroon. Sad ko sa kanila pag ang platito. Medyo nahiya ako na ma-realize kung nagde-demand pa ako eh. Nangihiram lang naman. Nilayo niya sa akin ng maroon na laptop at inabot ang blue. Hi, favorite color ko pa naman yun. Ilapag niya sa mesa ang laptop niya at tumingin sa akin ang napansin. Ang cake at juice sa lamesa. Si Dita Juby ang nagdala niyan. Pupunta raw siya sa boutique. I sad. Napansin ko ang paglikot ng mata niya bago tumikhim at nagsalita. May sinabi ba siya sa'yo? Tanong niya na tila kinakabahan. I paused for a moment saka nagsalita. Fave mo rin mo rin daw yung red velvet cake tapos Marte daw ang password ng wifi. Saad ko. Tila na kaya nga siya na maluwag. Saka tumango. Binuksan ko ang laptop and after a few seconds of waiting, the wallpaper of the laptop popped. Napakunot ang noo ko na makita ko ang likod ng babae. Pamilyar yung figure niya. I cocked my head sideward sa pinagmasa ng picture. Brownish hair ang buhok ng babae. Kapansin-pansin na napakabutit, mapula-pulang balat nito. I shrugged away my thoughts. Imposibeng ako to. Maybe we have the same hair color and complexion? Who's this? I curiously ask him. Kunotoon niyang sinilip ang laptop sa harapan ko. Nakita ko siyang nanigas saglit, saka nagkas. Nakalimutan ko magpalit. Bulong niya. To change what? Sinamaan niya ako ng tingin. Chismosa? Aniya habang nakanguso? O hindi ako chismosa ha, curious lang. Depensa ko. Kinuha niyang laptop sa kamay kinalikot ng kaunti. And the wallpaper already changed. Ayaw pa talaga sabihin sa akin. Or baka nahiya dahil nalaman kong stalker siya. Tamot nito. Di ko naman pagkakarat na stalker ka eh. Sad ko. Halata namang stolen shot eh. I am not a stalker. Inis pang tangi niya. Okay. Dahil gwapo ka, secret admirer na lang. Wika ako. Ngumiti siya and I was stunned for a second sa kaagad umiwas ang tingin. Sanay akong seryosong mukha niya or smirk but smile? No. Magsimula na tayo. Aniya. Ano I connect the laptop on wifi. Marte nga ang password. Bakit di Martin? What's with your password? Bakit Marte? Tanong ko. Tss. Daming tanong. Singhal niya kaya't nanahimik na lamang ako. Ang sungit niya. Dumaan ang ilang taon na natagbagong ugali nito. Alam ko may nagbago sa akin. Wala rin akong halos kausap dali ako makipagkaibigan. Sa school naman kapag recitation lang. Sa bahay wala akong kausap na lula namang gusto sa akin kumausap. Ngayon lang ulit ako naging madaldal with Martin and I am enjoying annoying him. But I will make sure na hindi ako lalampas sa kung anong guhit. I never want to be hurt and taken for granted again, maliban sa pamilya ko. And to do that, I need to defend myself. Ang swerte niya, partner niya si Martin. Ginig kong sabi sa esudyante malapit sa aking table. I am taking my recess dito sa cafeteria habang nagbabasa. Ingit talaga sila sa akin because I'm the partner of their so-called prince. Well, wala namang special para sa akin kung partner ko siya. He's just like us. Student. Human. What makes him special? Dahil ba sa itsura niya at di may kakailan na umaagos ang appeal? Hindi ko alam. Bahala sila. Napakunot na no ako at saka nagtataka. Nakatingin sa taong umupo sa harapan ko. Marami pa namang lamesa. Nakishare pa talaga siya. Napamulat ako ng mata nang may narinig ako. Humihingan at umuungol sa inggit. Sobrang fangirl. Cool na ko lang siya kaba nakaupo sa harap ko. Maraming vacant table. Can you just transfer? Naiinis kong saan. Hindi ako nagdadamot. Naiinis ako dahil masyado nakakaagaw na atensyon ang pag-upo niya sa inuokop akong mesa. Some will conclude and make some crazy things on their mind and I don't want to be included. Ayoko masangkot sa issues. I am contented on my peaceful and quiet stay here and the university. Sa'yo ba to? Tanong niya at saka sinilubong ang tingin ko. May bahid pa nang ngisi ang labi niya na lalo kong kinainis. No, but marami namang lamesa dyan, saad ko. He shrugged his shoulder. Parang wala lang sa kanyang inis kong ekspresyon. Mukha pa siyang amuse. You seem very affected with my presence. Lagi mo akong pinapaalis o iniiwasan. Naisip ko tuloy, isa kang mahihayang admirer. He boastfully said, I rolled my eyes, sa kabinalingan tayin sa libro. Ya ba? I murmured. I heard him chuckle, and it sounds so sexy. Napa ako, dal sa ko. isip ko. Keren babako ba natutumag appreciate na mga nalaki. Dahakita na ako namaraming guapo and attractive, pero wala lang. Everything is normal. Pero pagdating sa damohong na sa harap ko, I cannot help but to appreciate his talks. Ano bang nungayari sa akin? Homahanga na ba ako sa kanya? Crush ko ba siya? Oh God! Manahimik ka, Helena. Family first. Di mo na nga sila na pamahal sa'yo eh. Tapos papasok na naman ako sa ibang sitwasyon na nangangailangan ng atensyon? Hindi. Hindi pwede. I need to kill this feeling. Quick. Fast. Plenty of your thoughts, he said. And I realized tulala pala ako. Umiling ako saka, sumipsip, sa kasa sa frab. Kailan ba natin matatapos yung research? I ask. Tumingan siya sa akin ng matagal bago nagsalita. Don't know. Maybe the day after tomorrow or next week? He casually said. No. We need to do this and finishes as soon as possible. Sigaw ko sa kanya na ikinabigla niya. Kumulot ang noon niya. Ganyan mo ba kaayon na makasama ako? Unknown emotion crossed on his eyes pero agad din yung nawala at naging blanco. Nagkibit balikat ako habang nakatingin sa itim na itim niyang mga mata. His deep set of eyes are really mysterious. Yun bang parang marami mga sekretong nakatago? parang hinuhukay ang pagkatao mo. Napaiwas ako ng tingin dahil sa intensidad ng mga mata niya. I cannot look at his eyes for so long. Parang malalaman niya ang mga nasa isip ko. Sa ayaw at sa gusto mo, we need to do it slowly and surely. Parang malalaman niya na mga nasa isip ko. Ayoko talagang magmadali. Saad niya, tsaka siya tumayo. Napanganga ako. Nang dilampot niya ang frap ko, Tsaka ito umalis ng bitbit -bit na iyon. Buwisit na lalaking yun? Kinuha pa talaga niya, ha? Kuya, are you free tomorrow? may Mahinahong tanong ko sa kanya. Nakasalukoy na sa laptop niya. Tumingin siya sa akin sandali bago maling ibinalik ang atensyon sa laptop. I side sa umalis sa harapan niya. I know he's busy at kahit hindi pa rin naman niya ako pagbibigyan. He's already the COO of our company hindi pa rin kasi umalis sa peso si dad since kaya pa naman niyang pamahalaan. And also, mahal na mahal ni dad ang company. Kaya matagal may take over ang kumpanya kay kuya. I stared at the ceiling blankly habang nakaupo sa sofa. Bakit pa ba ako aasang may atin bukas para sa awarding namin? Gusto kasi ng principal na meron kaming kasama sa awarding. Lalo na tagdala kami ng karangalan para sa university. It is a writing contest and since writing stories are my forte, I did my best to one. I got the highest place of all over the region. Helena, bakit hanggang ngayon na maasa ka pa? Recognition nga ng junior high, hey, wala ka eh. Graduation for the senior high, hey, wala rin. Ngayon pa kaya? Kaya kahit marami ako nakuwang award, I can still be happy. Everything feels useless and worthless. Pero kahit karon hindi pa rin ako tumigil. Nagumawa na achievements. Kasi umaasa akong baka mapansin nila ako. Nawala ang attention ko sa taas na so marinig ang mga hikbi. At nakita ko si Ate Vanessa, naglalakad bakit sa kwarto niya, umiiyak. Tumayo ako at saka sumilip kay kuya. Hindi niya yata nakita si ate dahil sa pagiging angos niya sa ginagawa niya. Napuno ng pag-aalala ang sistema ko, kaya tinungo ko ang kwarto niya. I knocked on the door three times. Ate Vanessa, are you okay? Tanong ko. Leave me alone, sigaw niya. I stay there for a moment and keep on calling her pero hindi siya lumalabas. Mukhang may problema siya and I think she needs to be alone. Minsan kasi kailangan mo pag-isa para mas mapag-isipan ang lahat. In my case, lagi ako nag-iisa kaya sanay na ako. I don't know kay Ate Vanessa. Siguro naman mapapansin yun na mommy dahil palagi nilang binibigyang pansay ng mga kapatid ko. Kaya maaari nilang malaman na may mani. I decided to go in my room saka umupo sa kama. I stared on the wall of my room. Sinabit ko ang mga medals, ribbons, certificates and displayed my trophies. Walang ibang pumasok dito sa room ko, kaya walang makakakita ng achievements ko. Tumayo ako at saka lumapit sa pader ko sa nakasabit ng mga paintings ko. Hindi ako pinanganak na magaling magpinta, but as I grew up, painting caught my interest. I started when I was in grade 11. Ilang beses akong nanalo sa mga contest. Contest sa palagi mag-isa akong pinupuntahan. Minsan ay inggit na rin ako sa iba dahil full support ng pamilya nila unlike sa akin. Pero nasanay na rin siguro ako. Nadagdagan na rin ang published stories ko until now. Miss Lady Love is still a mystery for them. Di pa rin ako kilala ng mga readers ko, but I will meet them soon. Ilang taon ang lumipas, pero ang pakikitungo ng pamilya ko still remains. At mas lumala pa, mom's cold stares. Ramdam ko ang galit niya tuwing nakikita ko. Tumingan sa akin si dad at may karaniwang pahiwatig ng pagkasuklam. Pati mga kapatid ko, hindi ko alam kung bakit. Meron bang malalim na rason? At sabik na ako malaman ang dahilan na yon blanco ko na patitig sa aking malaking gintong medalya. As expected, walang dumalo para sa akin. Nag-iwan ako ng invitation sa kanila dahil ayaw naman nila akong kausapin. But those are useless though. I immediately wiped off my tears nang mahulog sila mula sa mata ko. Kahit kano na ako sa kasanay sa ganitong pangyayari, ramdam na ramdam ko pa rin ang sakit. May pag-asa pa ba talaga ako mapalapit sa pamina ko? I'm always exerting so much effort para mabawasan ang kono mang galitin na sa akin. Ginagawa ko lahat para magustuhan nila ako, but still no effect. Sa tuwing ganitong pangyayari, pag walang umaattend sa mga events na kailangan sila, mas dalong sinasampal sa akin ang katotohanan na hindi ako mahal ng pamilya ko. Congrats! Agad kong tinuyong luha ko at saka tumingala. Bumungad sa akin na seryosong pares ng mata ni Martin. Bumantong hininga ko at saka pilit ng umiti. Salamat! Tipid kong sagot. I heard him sigh tsaka mo po sa tabi ko. We are sitting in a bench here at the open field. Walang masyadong tao dahil napapanood ng program. After I got my award, agad na akong umalis doon. Mainggit lang ako sa mga students sa may proud na magulang or kamag-anak. Don't smile when you're sad. Ang pangit ng resulta ay eh, halat ng pilit. He seriously sad. Umiling ako at ibinulsa ang medal. I'm not sad. Pagtanggikot sa kanapapikit nang ng yung malakas na hangin. Don't lie when it's obvious. Mariin niyang sagan. Napanguso ako doon sa sinabi niya. Sinalubong niya ang tingin ko. Our eyes locked. Huwag ka nang tumanggi, dalala mo naman sa sarili mong totoo ang sinabi ko. Ano niya? I sighed, saka iniwas ang tingin. Okay, panalo ka na. Pagsuko ko. I comb my hair using my fingers, saka inipit sa likod ng tenga. I raised my brows when I saw him staring. Agad siyang umiwas ang tingin at seryosong bumaling sa kawalan. Bakit ka malungkot? Tanong niya. I smiled bitterly. Basta, huwag mo nang alamin. Sharing your thoughts and problems to someone will help you to feel good. He stated. Ayoko may makaalam pa ng problema ko. Kapag nasabi ko ng problema ko, I will become close to you. Tugon ko. I might tell everything. Then that's good. Let's be friends. Agad akong umiling na kinakunot ng noon niya. I don't want to be fond with anyone. Paparamdam nilang na special ka. Take you for granted tapos aalis pagtapos sa sila. I bitterly said. Paano mo nasabi? Meron akong kaibigan, matalik na kaibigan. Siya lang nakipagkaibigan sa akin despite of my appearance. Bakit ano bang mali sa'yo para walang makipagkaibigan? Curious yung tanong. Nagkibit balita ako. hindi mo na kailangan alamin. At pagkatapos yun nga, siya ang una kong kaibigan. I treat her as a sister at ko ganun din siya sa akin. But one day nalaman ko, ginagamit lang ako para sa mga luho niya. Then that's it. I was so devastated and betrayed. Takot na ako. Traumatized. I shared. Not all are like her. Merong malilinis ang intensyo. I think all are like her. Kung wala lang siya nakitang papakinabangan sa akin or nakakuha ng interes niya, she wouldn't make me as her friend. Everyone is disgusted at me dati dahil sa magkakaibang kulay ng mata ko. I am weird for their eyes at kumalat na ampun ako. No one dared to be friends with me. Pero nung gumamit ako ng contact lens, naging maganda ako sa paning nila. And then Voila! marami nang gusto makipagkaibigan. Lalo na yung mga sumikat ako ng paunti-unti. I learned that, nalapit sila sa'yo dahil may kailangan sila. They are not genuine. Litanya ko. So you're using contact lens? Talong niya. Tumango ako bilang sagot. Hindi lahat tulad nila, Helena. Meron mga tao magagandang intention sa'yo. Yung gusto talaga makipagkaibigan because they see you as a good friend. Hindi lahat may hidden agenda. Trust me. And I am one of them. I want to be friends with you, Marie gusto kitang makilala. Ayaan mo akong pumasok sa mundo mo and I promise, hindi kita sasaktan, hindi kita iiwan. Natahimik ako sa sinabi niya. Baka sa boses niya ang sincerity. Naramdaman kong bumagsak ang luha ko. Sinabi na ni Talia sa akin yan, promises are meant to be broken, Martin. Agad kong pinalis ang luha ko. Napapikit ako na maramdaman ko ang init ng palad niyang tumatakip sa kamay ko. Napatingin ako sa kanya. Hindi ako siya, Helena. Please, mo akong tanggalin ng pait mo sa buhay. Hayaan mo ipakita ko sa ang ibang panig ng mundo na hindi lahat ng nasa mundo ay negatibo. Let me be your shoulder to lean on. Let me be your friend, Helena Marie Alcantara. Determinado na yung saan. Samantala, napaigtigil ako sa pagkakit sa taas ng hagdan nang mapansin ng maputla at mukhang problemadong si Ate Vanessa. She's a famous model. Di na ako nabigla since maganda naman na talaga siya. And she has that body that every woman want to have and men fantasize. Naglakad ako pamalapit sa kanya, tumigil sa harapan niya. Dapat sinigawan niya na ako paalis at sinabihan na magsalita na, na masasakit na salita. But she remained on her place. Tulala, not the usual ate Vanessa. Kapansin-pansin pa rin ang itim sa ilalim ng mga mata niya. Bumaksan din ang timbang niya kung titingnan dahil ang payat niya sobra. Where is my body conscious, Ate Vanessa? Napansin ko rin ang pagbabago niya at nagsimula ito one week ago. Ate, may problema ba? Tanong ko. Tila nagulat naman siya kaya't sinaman niya ako ng tingin. Wala kang pake. Umalis ka nga sa harap ko. Lalo ka lang nakakadagdag sa problema ko. Inis niyang saan. Maga ang mata niya. Para tandaan ng matagal na pag-iyak. Anong problema mo ate? You can tell me baka matulungan kita. Nag-aaral akong saan. Pinalisikan niya ako ng mata. Ano bang sinabi ko? Di ba sabi ko umalis ka na? Ano bang di mo maintindihan? Ang bobo mo talaga. Sigaw niya at saka umalis. Naglakad pa akit sa kwarto niya. I sighed. I am just trying to help. Baka kailangan niya na mapagsabihan ng problema. Pero sa tingin ko ayaw niya ako makialam. A smile slowly crept on my lips as I stare on the message. It's just a simple good morning text from Martin, but I appreciate it so much. Nilagay ko sa mini cabinet sa gilid ng kama kong cellphone sa katiling na ng kisame. A smile remained on my lips. Parang siya pala kapag may nakakaalala sa'yo sa, sa pagising mo palang. I accepted him as my friend. I am afraid to try but I still do. Baka this time we will be good and true friends. Wala naman siyang mapapala sa akin. Mayaman siya kay imposibleng pera-perahan lang niya ako. Totoo naman siguro siya, di ba? Sana, pero paano kapag iniwan ka rin niya? Paano kung may ba siyang motibo na makakasakit sa'yo? Paano kung palabas ng lahat? Napabuntong hininga ako dahil sa mga naiisip ko. Kailan ko maging positibo. Matagal na rin since nagkaroon ako ng kaibigan. And this time I'll do my best to be a good friend. Magaan naman ang pakiramdam ko kay Martin. Kahit masungit siya at medyo mayabang. Po lang tumayo ako mula sa kama at saka mag-asikaso. I blow dry my hair sa saka ilugay lamang ang buhok. Tinampot ang phone ko at napakunot noon na may two messages at tatlong missed calls. Binuksan ko ito at nalaglagan pa ako na malaman kong galing lahat kay Martin. Oh, silly me. Bakit pa pala ako nagulan? Siya lang naman na nasa contact ko. I opened his messages at napatawa dahil sa text ganun pa rin na ekspresyon niya. From Martin. Bakit di ka nagreply? From Martin. So he's a guy who like emoticons, eh? To Martin. I am not a text lover. Sorry, I'm lazy. Then I pressed the send button. Puro games na naman, naman ang laman ng cellphone ko. And I'm not bring it on school. Lagi lang nandito sa kwarto ko. My gallery is full of my selfies. Yeah, I love to take pictures of myself. But heck, I'm not going to let anyone see them. I exactly opened the message when my phone beeped. From Martin. Maaari mo bang sanayin ang iyong sarili para magreply? reply Palagi ako maghihintay ng iyong sagot. Kinagat ko ibabang labi ko habang binabasa ang mensahe niya. Nagkibit balikat ako na maramdaman ko. Sobrang bilis ang tibok ng puso ko. Jeez, praise yourself. Simpleng text lang yon from Martin. Oo, oo, sasubukan ko. Di nagtagal, tumulog agad cellphone ko. Meaning nagreply na siya. Ang bilis naman niya magreply. From Martin, wag mong subukan. Gawin mo. Kumuha ka ng agahan, wag kang magpagutom. Napangiti ako ulit ako dahil doon. He is really concerned. To Martin, Yeah, I will. Ikaw rin. BRB. Tinabi ko ang phone ko at tumayo at lumabas ng kwarto. Habang naglalakad sa hallway, napangiti ako ng mapait. Walls are full of family pictures. Family pictures na wala ako. Napailing ako at saka pilit inalis sa negatibong mga bagay saka ipinagpatuloy ang paglalakad. Napatigil ako na mapadan ako sa kwarto ni Ate Vanessa. Nakarinig ako ng mga pagbasa kaya naalarma ako. Tinulok ang pinto and thanks that it's not locked. Magulo ang kwarto. Nagalit ang mga kumot. Unan at ilang gamit. May mga basag na gamit. Napatin ako sa may gawin ng comfort room nang makarinig ng hagulhol kasunod ay ang pagsuka. Tumakbo ako papunta doon. Nakita si ate Vanessa na halos yakapin ang toilet bowl at sumusuka doon. Naglakad ako palapit sa kanya at saka inalo siya sa likod. Sandali siyang napatingin sa akin. Akmang sisinghalan ako nung muli siyang nagsuka. Makalipas sa ilang sandali, tinulak niya ako at saka siya tumayo. What are you doing here? Galit na sigaw niya. Narinig kita kasi ate, kaya nag Don't call me ate because I am not. She cut me off. Parang sinaksak ako sa puso ko. Pero sinilamaw lang bahala ko yun, saka tumayo. Ayos ka lang ba? I ask her instead. You don't care. Now get out. Sigaw niya. I heaved aside, saka tumalikod. Nagsimulang maglakad. Napakunot na ako sa saka tumigil lang may matapakin ako. Daan-daan akong lumuhod sa katilingnan kung ano yon. It is a small rectangular thing na may linyang pula. Unti-unting ng ang mata ko nang malaman ko kung ano yon. Tuluyan ako na paupo na agawin yun sa akin ni ate. I cannot compose a word and I'm looking at her with wide eyes. Samantalang siya'y tila kinakabahan. Two red lines. Ate, you're pregnant? I ask. Tuluyan siyang napaupo at saka humagulhol. I cannot move a muscle to comfort her. I am still shocked. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Ate Vanessa is really ambitious. Marami siyang pangarap sa buhay. Lala nang maging supermodel. Pero paano na ngayon? She's pregnant at alam ko, hindi mapipigil ang pagbubuntis ang pagkamit sa pangarap but still, it is a very big responsibility. Lalo na isa siyang model. I was snapped out in my thoughts nang nagsalita si Ate Vanessa. Go! Isambung mo ko kala mom and dad. Ito sigurong hinihintay mo para makagante, di ba? Sigurong saya-saya mo. Sigaw niya at saka tinulak-tulak ako. Napailing ako tinawakan hinawakan ng dalawa niyang kamay. Dapat natin itong sabihin kila mom. Matutuwa naman siguro sila. Yun agad ang naisip ko. I don't know why pero yun ang pumasok sa utak ko. Mahal na mahal siya nila mom. Kaya hindi din magagawang saktan at itakwil si ate. Tsaka blessing ang bata na yan. She or he deserves to be loved. Tanga ka ba? They will get furious. I'm a big disappointment. She sobbed hard kaya tinapik ang palat sa muka. Disappointment? Oo nga. Maaring magalit sa kanya sila ma'am dahil kabiguan ng pangyayaring to. Masyado pa namang pinagbamalakay nila ma'am si ate. Tapos maaga siyang nabuntis? I will help you hide it. Hanggat hindi ka pahanda ate. I sincerely said. Natigal siya sa pag-iyak. Tsaka gulat na napatingin sa akin. May pinaplano ka bang masama, Helena? Tanong niya. Wala ate, tutulungan kita. Pero kailan mo maghanda dahil walang lihim na hindi nabubunyag. I stated. Napatango siya at saka maling umiyak. Lumapit ako sa kanya at saka niyakap ng mahigpit. Lagi ako nasa tabi nila para tumulong dahil mahal na mahal ko sila. Tulala ako habang nakatingin sa kawalan. Walang teacher, nag-iwan lang ng gagawin. But I already finished it. Kaya naman napaisip ako. Paano ko sasabihin kay la mommy ang sitwasyon ni ate? Balik pag bumodel si ate pero nag-aalala ako sa bata. She's always wearing loose clothes kaya hindi napapansin ang medyo paglaki ng sanya But she keep on wearing high heel shoes. Paano kung madula siya? Or what? Nag-aalala ako para sa kanya at sa maging pamangkin ko. Pamangkin ko? Parang na-excite ako lalo ah. Kapag lumabas na siya, mamahalin ko siya ng sobra. Tapos, ibibigay ko lahat ng pangailangan niya. I'm so excited to play with her or him. I smiled while imagining the future. Don't smile. Mukha kang tanga. Napatigil ako sa pag-iisip nang marinig kong boses ni Martin. My forehead crease nung nasa tabi ko na siya. Asa na sa si Josh? Yung original seatmate ko? Napansin niya niyang hinahanap kong dapat kong katabi. Kaya kumunot ang noon niya at bumosangot. Bakit ba siya hinahanap? Nandito naman ako. Inis niyang saad. Pinalis mo? Takang tanong ko. Oo, bakit? Reklamo ka? Maangas niyang saad kay inis ko siya. Ang angas lagi nito, lalo na kapag tinatopak. Parang laging may menstruation. Yabang mo, Mulungko. ko. Sino ba yung iniisip mo? Bakit kang umingiti kanina? Seryoso ang tono ng boses niya. I stared at him at napapailing. Gusto ko sana sabihin ng problema ni ate but this is a family matter. Hindi po pwedeng idamay ko siya. Wala. Sagot ko lang at nag-iwas ang tingin. Siguraduhin mong hindi yung yan ha? Ani at saka humilig sa upuan. Bakit kung lalaki, anong gagawin mo? Tinaasan ko siya ng kilay. Sumimangot siya at saka ngumuso. Dapat ako lang isipin mong lalaki. Dapat ako lang nakakapagpangiti sa iyo tuwing iniisip mo. Ani at saka umiwas ang tingin na nagpatulala sa akin. My heart is thumping so loud kaya't napahawak ako sa dibdib ko. Nagkatitigan kami at ako una nag-iwas ang tingin. Tigilan mo nga ako, Martin. Sad ko at saka kinagat ang labi. Shit, it can't be. Matagal ko nang sinubukan pero hindi ko magawa. I think I'm crazy for you. Shit, Martin. Nagpa-check up ka na ba, ate? Mahina akong tanong sa kanya. Nandito ako sa harap ng pinto niya. Hinihintay ang pagdating niya. Tinaasan niya ako ng kilay at mukhang inis sa presensya ko. Do you think I'm dumb? Of course, I already did. Masungit niyang sad saka tumitig sa akin. Mariin ang tingin niya sa akin at tila pinag-aaralan ang bawat sulok ng mukha ko umalis ka sa harap ko, nakakairita. Singhal niya at saka tinulak ako at pumasok na sa kwarto niya. Nagkibit balikat ako at umalis na rin at pumasok sa kwarto ko. Napamulat ako na maramdaman ng pangangalabit ng kung sino. Pagmulat ko, bumungad na kamusangot na mukha ni Ate Vanessa. Bangon! Singhal niya. Pupungas-pungas akong bumangon sa katilingnan siya. Bakit ate? Paos pa ang boses ko. Tumingin ako sa wall clock. Alas tres na madaling araw. Samantalang si ate mulat na mulat ang mata. Gusto kong kumain. Nakabusangot sa habang sinasabi yon. pinagcross pang braso at parang batang nakatingin sa akin. Tumayo ako at saka sinuklay ang buhok. Anong gusto mo te? Lulutuan kita. Saad ko. May kahati siya sa pagkain kaya malamang mabilis siyang magutom. Tsaka hindi naman sila istorbo sa akin. Ilang beses na ako nakabasa na mahirap talagang magbuntis. Hindi maintindihan ang nararamdaman. Ayoko ng luto. Gusto ko singkamas at bagoong. Para siyang batang nagmamaktol. My eyes widened when I realized what she's requesting. Wala kaming singkamas. Yung bagoong meron dahil favorite niya yung mommy pero singkamas. kamas? Naglilihin na ba si ate? Pero ate, wala tayong singkamas. Saging grapes. Apple at orange lang ang meron. Saad ko na maalala mga prutas na nasa at refrigerator. Gumawa ka ng paraan. irritado niyang singhal sa akin. Napaisip ako at napabuntong hininga. Ah, uh, sige, pabili na lang tayo kay Manong. Wait lang. Inawa niya ako sa braso. Nagtatakang tumingin ako sa kanya. No, gusto ko ikaw ang bumili nun. Gusto ko rin ikaw ang magbalat. Please, Selena. Pamimilit pa niya. Muli ako napabuntong hininga. Wala ako magagawa. Naglilihi siya. Mangyak-iyak pa siya nakatingin sa akin kaya napatangon na lang din ako. Nagsot ako ng jacket. I'm still on my pajama. Tinali kong buho ko at saka dahan-dahang buhoba. Maingat kong kinuha susi sa may vase at lumabas ng tahimik. I drove the car papunta ng palengke. Buti na lang kahit alas tres pa lang bukas ng palengke. Marami-rami na rin ang mga bumibili. Pinar ko ang kotse ko sa may bukana at saka naglakad papasok sa masikip na palengke. Tiringnan kong mabuti ang mga prutas. Buti naman mga sariwa pa. Mas masarap ang mga to. Halatang mga bagong ani at pitas lamang. Pumili ako na isang kilot umalis sa doon. Pagdating ko sa manson, nakabang na si ate sa may sala. Sabik na sabik siya na makita ko daladalang sing kamas. Agad ko siyang pinagbalatan and because of my stupidity, lagi ako nasusugatan sa daliri. Tss, hapdi. Sarap. Napatitig ako kay ate. Habang kumakain, ang saya-saya niya. Napangiti ako at saka dumampot ng grapes at kumain na rin. Napawi ang lahat ng antok Nakita lamang siyang masaya. Napatayo ako ng tuwid ng bubaba si Manong Tasing, ang mayordoma. Nanunuri ang mga mata nito. Kinakabahan ako nang makita. Ang lalang pagsingkit ng kanyang mga mata habang pinapanood si ate. Matanda na siya at hindi imposible na malaman niyang sekreto ni ate. Dumaan na rin siya sa pagbubuntis at alam na alam niya malamang ang mga sintomas. Bagong paborito niya po, singit ko Napatingin siya sa akin at tumangot pero halatang hindi kumbensido. Sana hindi niya mahalata. Atid na kita. Nakangiting sa ni Martin. Umiling ako at kumunot ang noon niya. Maya may bumasangot ang kanyang muka. Bawal. Saad ko at inalalang maaaring mangyari. Pag-iisipan na naman nila kung ano kapag nakita kami na magkasama. Ayoko ng madami pa si Martin. Bakit naman? Inis niyang sabi. Baka isipin nila boyfriend kita. Ani ko at inayos ang strap ng shoulder bag ko. Isinabit ko sa balikat at tagandang umalis. Boyfriend mo naman talaga ako. Lalaking kaibigan. Aniya. Sorry Martin, maybe next time. Tsaka ako nagpaalam sa kanya at tuluyang umalis. Friendship namin? Eto, masaya naman. Kahit tupakin siya minsan at abnormal, masaya siyang kaibigan. Masyada siyang caring and he have his own way of being sweet. Pruha ka talaga. Nabigla ako ng galit na galit na sinugod ako ni Ate Vanessa. Sinabunutan niya ako at saka kinaladkad, ibinalibag sa may hagdan. Napaigik ako nang tumama ang likod ko sa may hagdan. Ang sakit pero hindi ko maintindihan na sinasabi ni Ate. Ano ba yon Ate? I managed to speak kahit patuloy niya akong pinagsasabunutan. Puisit ka? Hayop ka? Sigaw niya at lumagapak ang malakas sa sampal sa pisngi ko. Napaiyak ako sa sakit, pati na rin sa confusion. Ano ba yun ate? Sigaw ko. Alam na nila mommy ang sitwasyon ko. Nabuntis ako. Ikaw lang may alam. Malamang sinumbong mo ko. Galit na galit sila. Sigaw niya. Napatulala ako. Alam na nila? Papaano? Ano ang mangyayari kay Vanessa? Ngayong alam na ng pamilya niyang pagbubuntis nito. Sino kayang nagsabi sa mga magulang nila at napunta ang sisi kay Helena? Si Martin na kayang taong masasandalan ni Helena sa bawat problema ang dumarating sa kanya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.